Magandang gabi po mga kasinag. Inabot na tayo ng gabi. Ayan. Asyam ang naging anak ni Opay. Yo, what's up mga kasinag? Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Kararating ko lang mga kasinag galing sa trabaho. Advance Merry Christmas po sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik ng aming YouTube channel. Good news mga kasinag, ang aking ibabalita dahil po yung isang alaga naming baboy, ang anak na kahapon mga kasinag si Opay. Kaya ako nagpapasalamat mga kasinag kasi may bagong blessing naman tayo. Shoutout din sa aking misis na napakasipag, napakabait at napakaganda. Siya na ang tumayong ina at ama ng aming mga anak habang wala nga ako doon. Yung dapat na mga obligasyon ko, siya nang gumagawa mga kasinag, kaya nagpapasalamat ako sa kanyang sakripisyo. Thank you so much talaga sa mahal kong asawa. At shoutout na rin sa tatlo kong chikiting na si Colin, si Janjan, si Chloe. Anak, magpakabait kayo ha. Tulungan nyo ang mama nyo. At makakaasa kayo na si papa nyo very good lang dito. Behave lang. Promise at pangako ko yan. Lalo na sa panganay ko, anak, huwag ka na magtampo ha. Hindi naman si papa ng babae. Nagkarabaho si papa dito para sa inyong kinabukasan. Salamat talaga ng marami sa mahal kong asawa. Ako'y natutuwa dahil nga nanganak na yung baboy natin. Tapos may grocery pa sa aking binigay yung company. Ito mga kasinag. Ngayon lang binigay ito. Ang laman niya ay ito ang laman niya mga kasinag. Pakita ko sa inyo. Ayan ang laman ng grocery natin. Ayan. Ayan o. Spaghetti. Ayan, yan ang mga laman yan. Yan ang laman mga kasinag. Spaghetti, may Eden cheese pa, tapos may macaroni. Salamat pala sa PMC Company sa maagap na papasko. Sa pa-Christmas gift sa amin. Thank you so much po. Sa lahat pala ng aking mga katrabaho, lahat ng mga empleyado ng PMC, na mga subscribers ko, mga viewers, salamat po sa inyong suporta. Pasensya na kung medyo ibang boses ko kasi puyat ako. Panggabi kasi ang duty ko mga kasinag, pero by January ano na tayo, pang-araw na. May mga nagpapa-shoutout kasi mga kasinag. Shoutout pala kay Mr. Rogelio Salvidar, hindi ko alam po taga santo. Shoutout din po kay Idol Irene Alcantara. Ano daw siya? Viewers siya ni Pagaspas at ni Bagwis. Shoutout po sa inyo, Idol. Gandang hapon, Boss Imboy. Damay mo naman ako sa shoutout mo. Felix GR aka Bulantoy. Shoutout pala kay Felix JR aka Bulantoy. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout, Idol Imboy from Lancaster, Cavite. Shoutout pala kay Idol Lisel Concha 8156. Salamat po, Idol, sa iyong suporta. Shoutout po kay Idol Emily Manalili 5304. Shoutout po. Shoutout po kay Idol Miguel Gatdula from Canada. Idol, salamat po sa iyong suporta. Sino pa? Marami dito mga kasinag eh. Shoutout din pala kay Idan Vlog. Suportahan nyo mga kasinag si Idan Vlog. Huwag nyo po sana pabayaan. Please like, share, and subscribe naman po ng kanyang YouTube channel. Sino pa dito? Shoutout mga kasinag here in Tagbilaran City of Bohol from Milianis family. Shoutout po. Pagbati ni Almel Milianis. Shoutout po sa mga Milianis family from Bohol. Pabulong din dito Lods from Kawit, Cavite. Shoutout po kay J. De La Cruz. Baliktad kasi yung pangalan niya mga kasinag, kaya nahirapan akong basahin. Shoutout po kay J. De La Cruz from Kawit, Cavite. Baliktad kasi yung pangalan niya.
Shoutout po kay Idol Nathan Mahinay, taga-subaybay natin mga kasinag, kay Bagwis, tumatawag na si Mrs. Ayan. Ay, sagutin natin. Hello, good morning. Kumusta? Puyat ba? Yo. Awa man. Kumusta? Ilan yung anak ng baboy? 10 putaan na, kaso lang dadan siya sa pagluwas. Alamos, hindi na naagapan? Ano na, tuog na. Natuog na, sayang. Mga kasinag, 10 daw anak ng baboy. Patay na yung isa nung inilabas, kaya siyam na lang. Pasalamat na tayo dun. Malaking blessing na yun. 9 pa lang anak ni Upay mga kasinag. Ayun ang balita ni Mrs. ngayon. Ipakita ko pala sa inyo mga kasinag yung video nung alaga namin baboy na nanganak. Magandang gabi po mga kasinag. Inabot na tayo ng gabi. Ayan. 8 ang naging anak ni Opay. Pero hindi ko alam kung may lalabas pa yan. 8 na yan, yung mga dumidede. Tapos yung isa andito kasi kalalabas pa lang niya. Ayan. Medyo pinahingahan muna namin. Kasi mahina pa. Hindi pa siya pwedeng sama dito sa kanyang mga kapatid. Kasi ito malalakas na ito. Ayan, nagdididi na sila. Yang may batik-batik ang pinakamalaki sa kanilang lahat. Ayun pala si Bunsoy. Nagbabantay si Bunsoy kung may lalabas pa daw. Hi na, bibi. Siya lang ang kasama ko dito, yung panganay ko at saka yung pangalawa kong anak na lalaki. Nasa bahay, nagluluto sila ng gulay. Kasi kami lang magkakasama sa bahay, wala si mama. Pumunta si mama dun sa isa kong kapatid. Tapos kami lang mag-iina dyan at saka yung isa kong pamangkin. Andun silang 3. Nagluluto sila. Sabi ko magtulong-tulong muna silang 3 sa pagluluto para may ulam kami kasi hindi ako makakapag-asikaso ng aming hapunan. Ayan. Ito mga kasinag, may nagpapa-shoutout pa rin. Pa-shoutout next video from Antipolo City, Brennan Malabago. Shoutout kay Idol Brennan Malabago from Antipolo City. Sino pa? Wala na. Wala na mga kasinag, wala na. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, advance Merry Christmas po sa inyong lahat mga kasinag. Sa lahat po ng ating mga sponsor, mga OFWs. Alam ko mga kasinag na nakakalungkot man kasi malayo ko sa inyong pamilya, pero saludo po ako sa inyong tibay. Kaya maraming salamat mga kasinag. Ingat po kayo dyan lagi. Sa lahat ng ating mga OFW na viewers. At sa 65,700 na subscribers, salamat po sa inyo mga kasinag sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik ng aming YouTube channel.